Hello Baiglaki! Madali at mabisang app para sa pagtanggal ng background ng picture na magamit mo sa video or thumbnail mo. Ang gamit kong app ay Background Eraser app. May features itong Auto, Magic, Manual, Repair. Ang auto ay automatic niyang dinidelete ang magkaparehong kulay. Ang Magic naman ay dinidelete ang kulay pero naka-by border ito, tulad nito. Ang manual ay erase lahat na madaanan ng cursor. At ang repair na pwede mong maibalik ang na-erase na party ng picture. Pagkatapos may smooth edge ito, para mas malinis tingnan ang mga gilid ng pictures. Yan, tapos na. Maraming salamat.